Hello guys, today gagawa naman tayo ng chicken with gulay na may sabaw. Ayan. So, of course, hindi mawawalang pangunahing ingredient natin. Onions, garlic. So, yan lang po. Chicken and vegetable na may sabaw. So, ngayon, mag-iinit tayo ng mantika. Kasi gigisahin muna natin tong chicken. So, ayan, nagpainit na tayo ng mantika. Pasensya na sa kawali, guys. Medyo taghirap, walang pambili na bago. So, ayan. Una, sibuyas. Kasi, hindi agad na susunog ang sibuyas. Okay. Pag medyo nag-change na yung color ng ating onions, isusunod na natin ang garlic, of course. So, medyo okay na to, guys. Ating sunod ay garlic. Huwag natin tatagalin kasi mabilis naman itong maluto. Isusunod natin ngayon ang ating chicken. Ang ating manasay. Tapos halo-haloin. After nating haluin, takpan muna natin ng mga 5 minutes. Habang naghihintay tayo ng ilang minuto para sa ating chicken na maluto, gagawa ko ngayon ng red sauce using spinach. So, ito ang ating mga sangkap. Spinach, and of course, hindi na talaga mawawala ito. Onion, tomato, and garlic, and tomato paste. And this one, guys, this is the spinach. Okay, nag-reheat tayo ngayon ng mantika. So, mainit na siya. Ilalagay natin ito. Okay. Lulutuin natin ito. Palambutin hanggang magbago yung kulay. Ayan, itusunod na yung mga ibang ingredients. Okay. So, ayan, hintayin lang natin ng onti para maluto ito. So, isunod na natin ang ating garlic. Pagkatapos, ang ating tomato. Yan, palambutin ko natin, guys, yung all the way sobrang lambot na parang madudurog na siya. Saka natin ilalagay ang ating spinach. Alright, the secret ingredients. Tuwing nagluluto ako, laging may butter para pang-twist sa lasa and malinamnam. And nagbibigay rin siya ng shiny. So, nagbabago din yung aroma niya, guys. Lagi akong gumagamit ng butter pag nagluluto ako kasi yun ang pinaka-secret ko sa lahat para malinamnam. So, ingredient is fully cooked. I-add na natin ngayon ang ating spinach. Okay, and then halo-halo lang. So, now we need to add our tomato paste. Okay. So, now our spinach red sauce is almost done. And the lastly ingredient, not ingredient, is the ground pepper and salt to taste. So now, guys, this is our red sauce spinach. So yummy and delicious. So guys, our
vegetable chicken also is almost ready. And nag-add lang ako ng water. And I let it boil for 5 minutes. And after that, I will add my vegetable. Right, kumukulo na siya ng husto. And guys, mag-add pala tayo nito guys, nor sinigang na may gabi. Para malinamnam at masarap. So, add natin, bago natin ilagay ang gulay. Kasi ang gulay is frozen, mabilis lang siya. Masarap na siya guys, maasim-asim. Kuha na yung lasa. Dahil sa nor. Salamat sa nor. Sinigang na may gabi. Yan. So, ilagay na natin ang ating vegetable. Ano yung pinakalas. Okay, after that, haluin natin. I-even natin guys, tapos hayaan natin na ilang minuto pakuluan. Okay. So, ayan na po guys, ang ating manok na may sabaw with vegetable. Ready na siya guys. And anyhow, thank you for watching guys. And I hope you like my vlog. And see you for my next video. Bye bye.